ayos yung lakad ko ngayon. Is magaganda yung katabi ko. Hello guys! This is your boy Bulkit, ang inyong artistang hilaw ng Bukidnon. Karong adlaw guys, bago na po akong trip. So all the way from Bukidnon, try na kuglaag ang somewhere in Manila, It Bulaga Studio. Tanaw na ako kung unsa ilang mga kabibo ba digdo, unsa ilang ipangbuhat digdo, and of course, try na ako makigbanding sa mga host It Bulaga. Yan. Try na ako na karon na akong trip karong adlaw. O bani ko ninyo. Tara. Oh, siyang tatay sa nanay, oh, mura magug mo abroad. Paglaag ra gud ka dito Manila, balik ra gud niya taon-taon Manila. Kami karon diri gawlat sa gawas, so papa ko masulod. Wala kay ko masulod kay akong likayan nga makagasto-gasto kay mahal kay mga baligya sa airport. So diri ko mangulat gamay pag mga 30 minutes sa dayon, masulod na ko dayon. Wala kang pugigidala mga extra baggage pod. So safety ra. Wala agi ko kadalag mask. Very good kay nanghangi ko sa pikas murag nay kang ma'am. Uy, ikaw tong vlogger, no? Yes, no. Lagi. Isa yung pangalan sa vlogger? Uy, bulukit mo. No, pamilya na ko imong nawong. Thank you so much. Hi! Nakalimot kog mas pero may gaya na si mamo. Good Samaritan kay. Thank you so much. Welcome. Thank you so much. Naka-check in ako bago lang. This is it. Ano? Pahingon na ta, Manila. So, daghan kayo hubog yan. Dagang hubo-hubo sa terminal. Sa pagindingan, kadua rin hubo din. Nagikosol sa terminal tapos waiting na sila kanina sa likod na ng linya is same flight may bound for Manila. So karon around 9:15 among flight, so hopefully okay. And Lord guidaan Lord, kitalawan ra bagag plano Lord. Ana ta dire. Ulat It Bulaga, mabot ra ko. Cabin crew for assistance. Magandang umaga sa inyong lahat. Ito po ang Cebu Pacific, ipagbilang 5JT84 patungong Maynila. Ang gating. Ba't yung mo tumutunog-tunog? Hindi flat yung... Ayun, parang ayos yung lakad ko ngayon. Is magaganda yung katabi ko. Kusugay ang ako dagugan gabon sa unahan. Batsik ang dagan. Puro gapilong itlog. Ginoo ko tempa. Yahat pa ni aeroplano eh. Ada turbulence kay puro kong itlog kapilan eh. Batsi. Landing Naiya Airport.
sobrang tahimik ko dahil sobrang kabado ako kanina. Siyempre may phobia ako sa aeroplano. Tapos sila ang galing nila para natutulog lang. Karon ba ko nakaabot dire sa terminal. And wala ko kabalo kung asa paingon ang kainta. But one good thing is nag-message ako si Medyo Maldito nga i-book na dako ko niya og Grab. As easy as that. Hindi ko mawala. Kay Thank you so much, Medyo.